Binata, Tiklo sa kasong panggagahasa sa kaanak na Menor De Edad. Para sa detalye ng balitang yan, nagbabalik Idol Rona Raka. 104.7 IFM. Report! Timbog ang 22 anyos na lalaki na tukoy bilang isa sa most wanted person sa buong Region 1 matapos ang ikinasang operasyon ng Rosales Municipal Police Station sa panayam ng IFM Dagupan kay Deputy Chief of Police, Police Captain Eugene Roman Navalta. 2 bilang ng kaso ng statutory rape ang kaharapin nito matapos magsampa ng reklamo ang biktima at pamilya nito. Sa investigasyon ng otoridad, taong 2020 at sinundan pa noong 2024 ang pangahalay sa kaanak mismo nitong Menor De Edad. Ayon kay Navalta, nauna nang naaresto ang kapatid na lalaki ng sospek na nahaharap din sa pang-abusong sexual sa parehong biktima. Samantala, walang inirekomendang piyansa ang kaso ng sospek at nasa custody na ito ng pulisya para sa tamang disposisyon. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Rona Raka. Tadak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.